Ayon sa librong How Not to Die na isinulat ni Dr. Michael Greger, posibleng maiwasan ang premature death at disability sa pamamagitan ng pagbabago ng ating diet at lifestyle. Si Dr. Greger ay internationally renowned physician, speaker at founder ng nutritionfacts.org. Ipinaliwanag niya sa kanyang libro ang mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa Amerika. Ibinahagi rin ni Dr. Greger ang kanyang daily dozen o checklist ng mga pagkain na dapat i-consume araw-araw upang mapabuti ang ating kalusugan at humaba ang buhay. Narito ang mga pagkain na nire-recommend ni Dr. Greger na scientifically proven na nakakapag-prevent and reverse ng mga iba't ibang sakit. Number 1. Beans or legumes. Ang beans o legumes ay isa sa scientifically proven foods na inirecommend ni Dr. Greger. May kakayahan itong i-prevent ang obesity na nagdudulot ng mga malalang problema sa kalusugan at nagpapaiksi ng buhay. Ang beans ay mayaman sa iron, fiber, magnesium, potassium, protein, at zinc. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng American Institute for Cancer Research, maraming benefits ang pag-consume ng beans or legumes every meal, kagaya ng piniprevent ang cancer, pinopromote ang healthy gut, pinapababa ang blood pressure at bad cholesterol ng 19%, kinokontrol ang pagtaas ng insulin. Ito ang ilan sa mga paboritong beans ni Dr. Greger na dapat i-consume ng 3 servings per day. Black beans, black-eyed peas, butter beans, cannellini beans, chickpeas or garbanzo beans, edamame, English peas, great northern beans, kidney beans, lentils, miso, navy beans, pinto beans, small red beans, split peas, yellow or green, at tempe. Ang recommended serving sizes, 1/4 cup of hummus or bean dip or half cup of cooked beans, split peas, lentils, tofu or tempe, or 1 cup of fresh peas or sprouted lentils. Number 2, berries. Another scientifically proven food na nirecommend ni Dr. Greger ay berries. In a 2010 study, napatunayan ng American diet ay nangungunang dahilan ng disability at death sa bansa. Kaya naman mahalagang isama sa diet ang mga prutas na may intense color, tulad ng berries, dahil siksik ito sa antioxidants at iba pang micronutrients. Ang ilan sa benefits ng regular na pagkain ng berries ay piniprevent ang aging, cancer, diabetes at heart disease, binuboost ang immune system, at pinoprotektahan ang liver at brain. Ayon kay Dr. Greger, iwasan ang pag-inom ng fruit juice dahil ito ay flavored sugar water. Sa halip, nire-recommend niya na kumain ng 1 serving per day ng mga paborito niyang berries such as acai berries, barberries, blackberries, blueberries, cherries, sweet or tart, concord grapes, cranberries, goji berries, kumquats, mulberries, raspberries, black or red, at strawberries. Ang recommended serving sizes, 1/4 cup fresh or frozen or 1/4 cup dried. Number 3, other fruits. Kabilang din sa daily dozen ni Dr. Greger ang iba't ibang uri ng prutas. Ang pagkain ng prutas araw-araw ay mainam sa kalusugan. However, iilang tao lang ang nakakakain ng recommended daily intake ng prutas. Ayon sa author ng libro, ito ang ilan sa mga benefits ng pagkain ng prutas. Ang watermelon seeds ay mataas sa antioxidants. Ang kiwi fruit ang makakatulong sa insomnia at pag-boost ng immunity. Ang mga citrus fruits ay makakatulong sa DNA repair at prevention ng breast cancer. That's why nire-recommend ni Dr. Greger ang pagkain ng 3 servings per day ng whole fruits tulad ng apples, dried apricots, avocados, bananas, cantaloupe, clementines, dates, dried figs, grapefruit, honeydew, kiwi fruit, lemons, limes, lychees, mangoes, nectarines, oranges, papaya, passion fruit, peaches, pears, pineapple, plums, especially black plums, pomegranate, pluots, prunes, tangerine, at watermelon. Ang recommended serving sizes ay 1 medium-sized fruit or 1 cup cut-up fruit or 1/4 cup dried fruit. Number 4, cruciferous vegetables. Nirecommend din ni Dr. Greger ang pagkain ng mga cruciferous vegetables. Ang mga ito ay nagtataglay ng sulforaphane na nabubuo mula sa enzyme na myrosinase. Gayunpaman, nasisira ang enzyme na ito kapag niluluto o fini-freezer ang gulay. Therefore, mainam kainin ang gulay ng hilaw o half-cook. Marami ring benepisyo sa kalusugan ang sulforaphane na matatagpuan sa cruciferous vegetables, tulad ng nagtataglay ng cancer-fighting properties, piniprevent ang cancer-causing DNA damage,
metastatic cancer at lymphoma, at pinapababa ang risk ng prostate at breast cancer. Kung gusto mong ma-enjoy ang mga nabanggit na benefits, maaaring kumain ng 1 serving per day ng mga sumusunod na cruciferous vegetables: arugula, bok choy, broccoli, Brussels sprouts, cabbage, cauliflower, collard greens, horseradish, kale, black, green, and red, mustard greens, radishes, turnip greens, at watercress. Ang recommended serving sizes ay 1/2 cup chopped or 1/4 cup Brussels or broccoli sprouts or 1 tablespoon horseradish. Number 5. Greens. Ayon kay Dr. Grigor, ang mga dark green leafy vegetables ay kino-consider as one of the healthiest vegetables na nagbibigay ng maraming nutrition per calorie. Mataas ang taglay nitong chlorophyll na makakatulong sa pag-reverse ng DNA damage. Bukod sa abot kaya, ang greens ay nagtataglay ng vitamin K, potassium, antioxidants, iron, magnesium at zinc. Kung uugaliin ang pagkain nito, maaaring ma-enjoy ang benefits ng greens tulad ng piniprevent ang cancer, nagbibigay proteksyon laban sa iba't ibang klase ng sakit kagaya ng stroke, heart diseases at diabetes, at may anti-inflammatory effect. Kaya naman nire-recommend ni Dr. Grigor ang pagkain ng 2 servings per day ng mga paborito niyang greens, including arugula, beet greens, collard greens, kale, black, green, and red, assorted young salad green, mustard greens, sorrel, spinach, Swiss chard, at turnip greens. Ang recommended serving sizes ay 1 cup raw or half cup cooked. Number 6. Other vegetables. Sa daily dozen ni Dr. Grigor, isinama rin niya ang ibang vegetables tulad ng carrots at tomato. Pwede itong kainin ng hilaw o gawing smoothie upang makuha ang taglay na nutrients. However, mainam na lutuin ang carrots para madami ang makuhang vitamin A. Gayun din ang tomatoes. Mas maraming lycopene ang makukuha kapag niluto ito. Samantala, ang steamed vegetables ay maaaring makatulong upang bumaba ang risk ng breast cancer. Marami pang benefits ang vegetables, kagaya ng pinapalakas ang immune system, may antioxidant at anti-inflammatory effects, pinapababa ang blood pressure, at piniprevent ang heart disease. So, nire-recommend ni Dr. Grigor ay pagkain ng 2 servings per day ng gulay tulad ng artichokes, asparagus, beets, bell peppers, carrots, corn, garlic, mushrooms, pwedeng button, oyster, portobello, and shiitake, okra, onions, purple potatoes, pumpkin, sea vegetables like arame, dulse, and nori, snap peas, squash, sweet potatoes or yams, tomatoes, at zucchini. Ang recommended serving sizes ay 1 cup raw leafy vegetables or half cup raw or cooked non-leafy vegetables or half cup vegetable juice or 1/4 cup dried mushrooms. Number 7. Flaxseed. Aside from veggies, nire-recommend din ni Dr. Grigor ang pag-consume ng flaxseeds. Mahigit 2,000 taon na ang nakalipas nang gamitin ito ng Greek physician na si Hippocrates upang gamutin ang kanyang mga pasyente. Ang flaxseed ay siksik sa fiber, lignans at omega-3 fatty acids. Umaapaw din ito sa health benefits kagaya ng pinopromote ang healthy digestive system, piniprevent ang breast at prostate cancer, pati na rin ang benign prostatic hyperplasia or prostate enlargement, pinapababa ang systolic blood pressure ng 10 to 15 points at diastolic ng 7 points, at pinopromote ang brain health. That's why nire-recommend ni Dr. Grigor ang pagkain ng 1 serving per day ng golden o brown flax seeds. Ang recommended serving size ay 1 tablespoon ground flax seeds. Number 8. Nuts and seeds. Alam mo ba nang hindi pagkain ng sapat na nuts at seeds ay pangatlo sa nangungunang sanhi ng death at disability sa buong mundo? Sa katunayan, mas maraming namamatay na tao dahil dito kaysa sa pag-consume ng processed meat. In addition, ang nuts at seeds ay essential part ng daily diet. Siksik ito sa micronutrients, antioxidants at omega-3. Ang regular na pagkain ng nuts at seeds ay maraming benepisyo sa kalusugan, kagaya ng pinopromote ang brain at cardiovascular health, piniprevent ang cancer, heart disease at respiratory problems, at nakakatulong sa weight loss. Kaya ni-recommend ni Dr. Grigor ang pag-consume ng 1 serving per day ng mga sumusunod na nuts at seeds: almonds, Brazil nuts, cashews, chia seeds, hazelnuts, hemp seeds, macadamia nuts, pecans, pistachios, pumpkin seeds, sesame seeds, sunflower seeds at walnuts.
Ang recommended serving sizes ay 1/4 cup nuts or seeds or 2 tablespoons nut or seed butter. Number 9. Herbs and spices. Sa librong How Not to Die, ipinaliwanag din ni Dr. Grigor ang kahalagahan ng herbs at spices na may intense flavor. Mayaman ang mga ito sa anti-inflammatory, antioxidant at cancer-fighting micronutrients. For instance, ang turmeric na popular sa Indian cuisine ay makakatulong sa paggamot ng cancer, diabetes, inflammatory bowel disease, Alzheimer's at rheumatoid arthritis. Ang cilantro ay makakatulong upang mapababa ang inflammation at uric acid levels. Pinapababa naman ng cayenne pepper ang kirot na dulot ng headache at gastrointestinal disorders. Additionally, may powerful antioxidant properties ang peppermint na pumapawi ng symptoms ng irritable bowel syndrome. Maaring gumamit ng 1/4 teaspoon per day ng salt-free herbs at spices tulad ng allspice, barberry, basil, bay leaves, cardamom, chili powder, cilantro, cinnamon, cloves, coriander, cumin, curry powder, dill, fenugreek, garlic, ginger, horseradish, lemongrass, marjoram, mustard powder, nutmeg, oregano, smoked paprika, parsley, pepper, peppermint, rosemary, saffron, sage, thyme, turmeric, at vanilla. Number 10. Whole grains. Sabi ni Dr. Grigor, eat plants but avoid foods made in a plant. Sumang-ayon din lahat ng nutrition experts na masama sa kalusugan ang pagkain ng processed or refined grains. Instead, ni-recommend ni Dr. Grigor ang whole o unprocessed grains dahil makakabuti ito sa ating overall health. Maraming benefits ang whole grains, kagaya ng pagre-reduce ng inflammation blood markers at severity ng inflammatory diseases, at piniprevent ang risk ng heart disease, stroke, obesity at type 2 diabetes. Moreover, paborito ni Dr. Grigor ang unprocessed oats dahil sa taglay nitong unique anti-inflammatory compounds na avenanthamides. Ang pagkonsume ng 3 servings per day ng mga sumusunod na whole grains ay recommended din ni Dr. Grigor: barley, brown rice, buckwheat, millet, oats, popcorn, quinoa, rye, teff, whole wheat pasta, at wild rice. Ang recommended serving sizes ay half cup hot cereal or cooked grains, pasta or corn kernels, or 1 cup cold cereal, or 1 tortilla or slice of bread, or half a bagel or English muffin, or 3 cups of popcorn. Number 11. Beverages. Apart from food, ang beverages ay kabilang sa daily dozen ni Dr. Grigor. Ipinaliwanag niya sa kanyang libro kung ano ang dapat nating inumin araw-araw at gaano karami. Ang human body ay nagtataglay ng at least 50% ng water. Ang dehydration ay nagdudulot ng concentrated urine at thicker blood, kaya mahalaga ang sapat na fluid intake sa ating kalusugan. Pero hindi lang dapat tubig ang dapat nating inumin. Pwede itong lagyan ng mint, lemon, lime at cucumber slices. May iba't ibang beverages din na mayaman sa health benefits, kagaya ng hibiscus tea, nakakapagpababa ng blood pressure, at green tea, nagdi-decrease ng risk ng cancers. Ni-recommend ni Dr. Grigor ang pag-inom ng 5 servings per day ng beverages tulad ng black tea, chai tea, vanilla chamomile tea, coffee, Earl Grey tea, green tea, hibiscus tea, hot chocolate, jasmine tea, lemon balm tea, matcha tea, almond blossom oolong tea, peppermint tea, rooibos tea, water, at white tea. Ang recommended serving size ay 1 glass. Number 12. Exercise. Although hindi ito kino-consider na pagkain, kabilang din ang exercise sa daily dozen ni Dr. Grigor. Instead of genetics, ang lifestyle ng tao ang nagko-contribute sa long at healthy life. Ang pag-i-ehersisyo ay maraming benepisyo sa kalusugan, tulad ng pagpapababa ng timbang, blood pressure, blood sugar, cholesterol at stress hormones. Ang moderate exercise ay nakakapagpababa rin ng inflammation at oxidative stress. Pinapabuti rin ito ang kalusugan ng ating arteries. Pinapababa ang risk ng heart attacks, strokes at cancer. Piniprevent at tinitreat ang depression. Pinopromote ang good sleep. Piniprevent ang dementia at Alzheimer's. At pinapataas ang bone density. Kaya naman ni-recommend ni Dr. Grigor na subukan ang mga sumusunod na exercise ng 1 beses sa isang araw. Moderate intensity activities gaya ng bicycling, canoeing, dancing, downhill skiing, fencing, hiking, housework, ice skating, inline skating, juggling, jumping on a trampoline, paddle boating, playing frisbee,
roller skating, shooting baskets, shoveling light snow, skateboarding, snorkeling, surfing, swimming recreationally, tennis doubles, treading water, brisk walking, water aerobics, water skiing, yard work, at yoga. At ilan sa mga vigorous activities gaya ng backpacking, basketball, bicycling uphill, circuit weight training, cross-country skiing, football, hockey, jogging, jumping jacks, jumping rope, lacrosse, push-ups and pull-ups, rock climbing, rugby, running, scuba diving, tennis singles, soccer, speed skating, swimming laps, brisk walking uphill, at water jogging. Ang recommended amount of exercise ay 90 minutes of moderate intensity activity or 40 minutes of vigorous activity. I hope nakatulong itong video na ito. Please subscribe!